Ayan, ganito itsura ng buhok natin. Gula-gulanit. Buti na lang may makeup plus or beauty plus na camera. Dahil kahit gula-gulanit ang buhok, parang ang ganda pa rin. Dahil maganda ang skin. Maganda kasi yung filter ng makeup beauty plus. Ayan guys, mag beauty plus kayo. Para kahit sa camera man lang, maganda tayo. Kaloka. O, diba? Pag prius na yung sasakyan natin guys, hindi na tayo makakapunta dito. Usually na kasi itong inbox ko eh. Yung sasakyan na to. Naku, malapit na. Sa 14 na. Sa April 14, usually na siya. Kasi darating na yung bago namin prius na kapalit nito. Naku, hindi na ako makapunta dito. Paano kaya yun?